Narito ang programang totoong-totoo, Tambayan sa DWIZ. Programang magliliwanag ng ilang mahahalagang mga issue. Tambayan sa DWIZ. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Sa programang Tambayan sa DWIZ. Hello, magandang tanghali po sa inyong lahat. Naririnig niyo ba ako? Ito po si Attorney Ahmed Paglinawan. Ito po ang Tambayan. Kasama natin ngayon dapat si JP Varela. Kukonect pa siguro siya ngayon. Wala po si Attorney Trixie ngayon dahil kailangan niyang pumunta sa isang appointment with a doctor. Pero tayo na lang muna ngayon ang mag-usap-usap. Kasama natin si Sir JP mamayang konti. Okay, anyway, anong ba ngayong araw? It is the 21st. Okay, April 21 of 2022. Malapit na ang eleksyon. Konti na lang, no? It's less than a month. Okay, and then, teka muna. Bago ang lahat, mag-like and share po tayo sa ating programa ngayon. I-share natin sa mga friends natin sa Facebook at saka sa ibang social media para marinig nila yung ating pinag-uusapan dito. Kawawa naman sila. Medyo lutang masyado. Hindi nila alam yung mga alam natin. Nandito na si Uncle JP. Hello, Uncle JP. Magandang tanghali, Attorney. At magandang tanghali sa inyo, mga taga-subaybay na nagagaling sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil mga taga-Davao, narinig pala kayo ng 6.2 kanina. Earthquake. Ikaw, di ba, Attorney, taga-Davao ka? Ako, taga-Tagum ako. Davao, 1 hour away from Davao City. Sana lahat kayo safe sa inyong mga tahanan, safe sa inyong mga buhay. At walang natala sa paglindol kanina. Anong oras lindol? Mga 5 hours ago daw Hindi ko naman yun dahil nandito ako sa Quezon City. Umabot pa dito? Ay, nako. Pag umabot dito ang lindol sa Davao, wala na. End of the world na yun. End of the world. Pilipinas. Oo. So anong balita dyan sa Quezon City? Parang live natin, Live. Nandiyan ka sa Marikina, ako sa Quezon City. May lindol sa Davao. Pero mag-like muna tayo. Mag-like and share muna tayo para maganda. Oo, mag-share muna kayo at of course, huwag niyong kalimutan, maaari niyong i-download yung app na 882, no? Sa App Store ng Google at saka ng iPhone, yung Apple, no? iOS App Store. So, hindi niyo mamimiss yung lahat ng programa ng DWIZ kapag meron kayo ng app na yan. Ang latest na balita, bukod pa sa lindol doon sa Davao na hindi ko naramdaman, ay yung kaso na final laban kay BBM, notification ay na-dismiss. That is supposed to be the last case ng petition na ipa-disqualify yung candidacy. Doon sa non-payment of income tax and all that, no? Na-deny na yung kanilang disqualification petition. So, wala na makakapigil yan. Meron pa bang appeal yan? Meron pang MR yan. MR. Pwede pang MR. 15 days. Ilang days para magka-election? 19? 18? What? Konti na lang. But I don't think, may difference pa yan na magagawa kung ganyan. Disqualification na dismiss. We always said na yung dito sa Luminous natin sa Facebook, sinabi naman natin na kahit anong kaso, kasi ang pinalalabas na paramihan ng kaso na lang. Dahil maraming kaso yan si Mr. Marcos, wag niyong iboto yan. Parang it's really not about legal reasoning, but
parang chismis, parang scare tactics ang ginagawa. Dahil maraming kaso yan, ganyan-ganyan, kahit na na-dismiss na naman halos lahat doon sa COMELEC, except this one, last one, ito na yung pinaka-last na nasa disqualification, na-deny na naman, so na-dismiss. So wala na yung kaso. Sinabing dyan sa decision, I haven't read the complete decision yet, but the gist of it is that the issue on non-payment of income tax is not of ground kasi nagbayad na naman pala siya. At saka kung kulang man, hindi naman yan intentional. Hindi intentional. So walang bad faith doon kanya. So nung nag-file siya ng candidacy, hindi siya nag-sinungaling doon sa kanyang sinasabi. Okay. So ito ay may review lang natin, hiwalay ito dun sa issue ng estate tax. Ito yung income tax nung siya ay governor pa noong 1984. Tama po ba? Hindi ko nabasa, but hindi ko pa nabasa yung complete decision. Pero that's clear that the income tax is separate from the issue on estate tax. Kasi yung estate tax, hindi naman personal liability niya yan . Hindi yan personal liability to the state. Ang personal liability niya yung kanyang income tax. Yes. Tsaka kung sakasakali magkaroon ng impact yan sa kandidatura ng isang Bongbong Marcos, dapat nagkaroon ng impact yan sa kanyang kapatid na si Jaime Marcos or si kanyang nanay. Tama po ba? So, kasi dahil lang malakas sa presidential race yung isa sa pamilya na naiwanan ng estate na ganun kalaki. Kano kaya ang estate na hinanan nyo para magkaroon ng ganun kalaking bilyon-bilyon tax? I think hindi lang na on the estate, on the actual tax. May penalties of things. But remember na namatay si President Ferdinand Marcos Sr. A long time ago. At ngayon lang settle yung kanyang estate. Ngayon lang nasisettle. So habang lumilipas ang panahon, dumadagdag yung arrearages niyan, yung mga multa dahil late inayos. At kasi meron kasing deadline I think 1 year. Kailangan i-settle mo na yung from the debt, what I remember kasi hindi ako nag-aral masyado ng tax dahil mahirap lang kami. Wala akong pambayad ng tax. Pero that's what I remember. Merong deadline yan from the time of death. May deadline yan na kailangan i-settle mo na yung transfer. Because that is a transfer tax. Yung pag-transfer mo na the right to transfer the decedent's property to the heirs. So technically, it is a tax on the act of transferring it from the decedent to the heirs, kanyang mga heredero at saka herederas. Heredero ba tawag yan? Tama. So the tax is not really on Mr. Bongbong Marcos, but on the estate. Yung estate kasi is parang residual Ferdinand Marcos Sr. Parang person din yan. It is considered a juridical person for him. For the purpose of settling his property na naiwan. So yun yung may utang doon, hindi si Bongbong Marcos. And that is quite different from the income tax. Kasi yung income tax, tax yan doon sa income ng tao mismo. Hindi yung administrator ng estate tax. Okay. Yung income niya bilang governor, sweldo niya as governor noong 1984 hanggang nagkaroon ng EDSA Revolution. Di umano ay hindi niya tinanggap, hindi ay direkta niyang donate sa mga charitable purposes. Pero ganun pa man, yun, kailangan pa rin magbayad ng tax kasi nga kinita mo. Yes. Nakakatawa lang, no? Di ba automatic yun na, no? Maybe withholding. Di ba? Employee. Sa gobyerno, merong mga withholding tax.
if you're a government official. Pero meron yata din siyang mga ibang income as a along the in the course of the years na dumaan, may income din yata as a private person, business siguro, mga ganyan, no, sa kanyang pagbenta ng property, mga ganyan. Mga personal na walang kinalaman sa pagiging official niya. Kailangan mo i-declare yun. So, kailangan pa rin mag-file ng dokumento. By the way, April ngayon, ano? So, deadline. Panahon ng bayaran ng tax. Pero, yun na nga, na-dismiss. Pero, nabasa ko rin sa balita kanina, ito daw si Senator Pacquiao, no? Ay pinabulaanan yung konsepto ng Solid North dahil pumunta doon sa Ilocos kahapon at marami daw ang sumali sa kanyang karaban. Yung na mas nakapagtataka dun sa balita, ewan ko kung gaano katotoo kasi inquirer naman yung source, si Manny Pacquiao daw ang kauna-unahang non-local presidential candidate na nagkampanya sa Ilocos up to now. Hindi pa ba nakapunta si Lenny doon? Mantakin mo? Hindi. Sa akin lang, if you're a serious candidate for president, and Ilocos, why won't you go to this huge bailiwick of many Filipinos na hindi lang nakabase sa Ilocos, kundi sa buong Pilipinas? Dami kayong buong Pilipinas. So, indication na tinipap na yung lugar or walang intention na talagang manalo or kung manalo, disregard yung lugar na yan? Hindi ko magets na bang lumipas sa kampanya. Siguro by this time, dapat man lang lahat ng probinsya or lahat ng regions na pinakanan ng lahat ng kandidato for presidency, di ba? Oo. So, teka lang. Maingay daw yung background ko, ha? Kausapin ko lang saglit. Saglit lang. Yung sinasabi ni Uncle JP ay parang imposible nga na walang ibang presidential candidate ever ang pumunta doon. Parang that is the declaration of Manny Pacquiao. That is not necessarily the truth. Okay, so mas maganda sigurong tanungin kung yung mga ibang kandidato, kung totoo ba na hindi sila nakapunta doon. Dahil malabo nga namang pag-usapan niya na naniwala tayo kay Manny Pacquiao kasi si Manny Pacquiao, dito naman sinasabing walang kaalam. Alam yan siya, pero mukhang konti lang din talaga ang alam gawin yan. Konti lang, uppercut, cross, jab, ganyan. Pero, facial. Facial. Hindi mo pa nagpapagawa yan, Magpa-facial. Magpa-facial ako? Expertise yata ni Senator yan Manny Pacquiao. Magpa-facial. Magpa-facial, marunong siya ding mamigay ng yung papel-papel sa pila, yung kulay blue na papel. Pero pag-Google siguro baka hindi marunong yan. Turuan natin siya, sabihan natin ng GMG, ganyan. Okay. So, ayun. Kaya yun, paano ba ang kampanya na hindi mo pupunta ng Ilocos? Medyo, para sa akin hindi siya believable, na maaring gano'n sa kandidato yan na totally i-disregard mo yung lugar ng Ilocos. Dami kay Ilocano. Yan. Ito pa, bakit idinideclare? Okay, tingnan natin ang motive ni Senator Facial, Manny Pacquiao. Bakit niya sasabihin yan na siya ang unang-unang local, non-local, sabihin na hindi siya Ilocano, hindi siya taga Ilocos. Dyan.
Eh, bakit niya gagawin yan? Anong purpose niyan? Eh, para ipalabas na malakas talaga ako dahil hindi nga ako pumupunta dito, wala pang iba, ako pa lang ang unang-unang nakapasok dito at sumama sa karaban ko itong mga baka na mistake na lang yung traffic diyan sa sa highway. Oo. Kasi dumami eh. ha? Pagbaba daw niya sa airport, konti lang yung sumalubong sa kanya. Tapos habang bumabagtas sila papunta sa isang bayan, dumami at humaba yung kanyang karaban. Malamang na-traffic, yung mga nasa likuran. Baka naman tumatakas sila ng 30 kilometers per hour. Di syempre, hindi maka-overtake yung di hahaba nga yung karaban mo. Oh, may dala siyang bus, di ba? Yung malaki niyang bus, tapos may sarili siyang karaban. Oh. Kaya mahirap mag-overtake dahil meron pang escort yan na hagad, siguro. Di humaba talaga dahil traffic. Maganda strategy nga yan, Harangan mo yung highway, lalo na yung mga one lane na highway sa probinsya natin. Tapos, mahaba yung karaban mo. Haba talaga. Oo. Galing nga. Pero, sa survey, wala pa rin epekto. Kasi 8% pa rin eh. Tingnan ko yung survey results na pinakabago, 8% pa rin sila nisko. Pero yun nga, appearances, para siguro nagpapaniwala ito si Mr. Pacquiao na pagka you appear to be strong, dahil humaba yung kalaban mo, iboboto ka na ng mga Ilocano at saka ng buong Pilipinas. GMG talaga eh. GMG lang ang masasagot ko dyan dahil parang walang ganun. Dahil ganun mag-isip eh. Teka muna. Batiin natin itong ating mga nanonood dito sa ating Facebook. Okay, go. So, sina Day Nori, Lieza, sina Sarah Mercado, si Michael Angelo Atanis, si Jun Bangay, si Nelo Otad. Ayan sila, sina RC Lasatin, si Roxanne Costo. Binabati natin sila ngayon na nakikinig sa atin, si Cyrene Pablo, si mag-share naman kayo dyan mga friends, si Arjoy Villa. Napatahimik kasi mag-share ako kasi sabi ko Teka muna, paano nga ba ito i-share? Mag-share ako na, ilagay sa Luminous. Nandun na. Nalagay mo sa Luminous, sir? Oo. Kaya para yung ating mga meron tayong avid following na yung team replay. Sila ngayon pa lang para sa mga nanonood sa atin mamaya, magandang tanghali sa inyo, magandang gabi na rin kasi yung iba baka gabi na para papanood, dahil nasa ibang bansa. So, ingat kayo kahit saan man kayo dahil may COVID pa rin, lalo na sa ibang bansa, diba, sa atin, lumalakas. So, parang napapaliwala dahil busy ang lahat ng tao sa usapin ng eleksyon, usapin buhay-buhay, tsaka usapin topic. Pero sa usapin addict, nasabi mo, usapin addict. Sino addict? Hindi drug trafficking. Traffic. Traffic. Na this week, extraordinary yung traffic. Hindi. Ordinary to pre-COVID. Pero bumalik tayo sa sunod-sunod na mga araw na sunod-sunod talagang matindi ang traffic papuntang kahit saan. Sabi ni itong ating nanonood, follower, ay si Mier Pules. Mier. Ganda ng pangalan niya, Parang kahawig ng araw. Sabi niya, mababait lang daw talaga ang mga Ilocano, kaya winelcome nila si Pacquiao ng maayos. Tama naman. Yes. Sabihin na, thrifty, yung mabait na sasalubungin nila si Pacquiao, ganyan. Diba yan yung para balukan ng mga Ilocano na sinasabi ng mga tatay, sila ay thrifty. Sana wag magalit yung mga Ilocano nating mga kaibigan dyan, Ang normal kasi na adjective na medyo derogatory
no, na adjective. Sinasabi ko na, pero I'm not saying this to insult, but to just for fun. Di ba sabi, ang mga Ilocano ay mga boxer? Boxer? Boxer. Oh, bakit daw? Kasi laging yung pera hindi binubuksan. Yung sinasabi mo, thrifty. Boxer eh. Ilocano. Sabi, para realistic attitude. Para hindi lalabas yung pera. Okay. Naintindihan ko. Hindi ganyan kasi may mga... Kaya siguro, nakahanap sila ng kapwa boxer, kaya sinalubong nila. Biro lang po. Mahal yung mga walang magagalit. Biro lang. Sabi. I don't believe na the thrifty characteristic of the Ilocanos is something bad or something to laugh about. If anything, that's good. If anything, that's not true. If anything, that is not true. You know why? The market ng Ilocos is one of the most prolific na market sa buong Pilipinas. Kasi may pera mga taga Ilocos meron silang expendable income. So yung retail industry, retail market ng Ilocos, what mean by retail, yung mga benta ng mga department store, yung mga nagbubukasang mall doon, ang Ilocos is generally higher than most areas outside of Metro Manila. So in terms of expenditure per capita, mataas yung Ilocos. Wala yung statistical basis. It's more of stereotype lang. Not only that, Ilocos is predominantly dati agricultural. Pero ngayon, nag-industrialize siya. So tuloy-tuloy ang pamimilian ng mga gamit to support the industrialization. So yung mechanization ng mga gawain, mga factory na tinatayo dyan, I'm sure meron na processing ng mga food products na ibinibenta nila dito sa Pilipinas at saka abroad, ay ginagawa na yan doon. So tuloy-tuloy yan. If there is a place na mas mataas ang expenditure from surplus o sa income ng mga tao, yung mga nag-industrialize kasi lagi yung bumibili. Nag-iipon yung mga kapitalista nila dyan, yung may-ari ng mga industriya, at bibili ng mga makina, mga papatayo ng bagong factory. There's always money being spent in that place. Ang mas konti nga siguro yung yung medyo industrialized na parang itong Quezon City o Makati na ang ginagastos nila mga tao ay yung luho na lang at saka yung daily needs. Wala nang bagong itinatayo na factory. Wala nang bagong negosyo na itatayo dyan dahil wala nang lugar dyan eh. Diba? So ang malalaking gastos talaga ay doon na sa Ilocos, doon sa Mindanao, sa Visayas na yung mga panahon. Kaya it's counterintuitive na mantakin mo si Manny Pacquiao daw yung kauna-unahang presidential bet na makampanya sa Ilocos until now outside of Bongbong Marcos. So alam ko po na Duterte lang sa bigong why would you disregard this highly populated, voter-rich, and not only that, important economic bastion ng bansa natin outside of Metro Manila. Diba? Hindi ba mahalaga itong rehiyon na ito? Malawak naman yung rehiyon, so kasama ata dyan yung sa region na yun. Sama ba ang Pangasinan sa Ilocos? Region 1, Ilocos. Ano ba kasama dyan? In 2020, the population of Ilocos region is 5.3 million. In 2025, magkano? 0.2 million population. That's not it's about 20% ng ating populasyon ng bansa. Isipin mo yan. Tama ba? No, 5%.
Sorry, 20%. Populasyon ng ating bansa. So out of the 79 provinces, and this is 5%, equivalent to about 13 regions, 5%. Pwede nga, strategically, kung wala ka namang expectation na mag-gain sa pag-exert ng effort sa boss, o wala ka naman talagang in-exert na effort to gain any voters, di ba? Susugan ko lang yung ating last discussion about Lenny's rise in the rankings, no, na pinapakita ni Brad Barry. Yun, nagdagdag na naman daw siya ng 9% dun sa kabilang survey company. So, 15, naging 24. Ayos. Kaya Barry, kaya. Go. Very good improvement, Barry. 50% increase. But 50% increase. But not enough. But not enough. Sorry po, Barry. Hindi naman natin siya ibinaba. Minumulat lang natin siya sa katotohanan. Barry, by the way, is a very good election strategist. Ganun ba? Anong experience nito sa student council sa UP? In my own personal experience, campaign manager namin yan si Barry nung tumakbo ko for Samasa in 1997 sa UP man. Landslide namin yung eleksyon. Magaling mag-election si Barry. Sa panahon ni na Cielo Magno? Kasabay kami ni Cielo mag-councilor pero tumakbo pa siya ulit for chairperson. But Barry is a very good strategist, lalo na kung sinamahan mo yan ng Jerry Assis sa picture at saka yung grupo ng mga non-communists, mga RJs, no? Mga RJs, magagaling. Pero ang tanong lang, pinapakinggan kaya si Barry sa kampanya ni Madam? Mukhang hindi. Mukhang iba yung kumpas kasi walang reason itong takbo ng kampanya ni Mrs. Robredo. Diba? Napakasayang kung hindi nila napakinabangan yung galing ni Barry Gutierrez. Magaling yan. Kung pinakinggan. So, break muna tayo. Turning. Okay. Muli nating balikan Tambayan sa DWIZ. Kasama si Sir JP Varela. Good afternoon. Magandang tanghali sa ating mga listeners online at saka sa radyo, no? Ingat po kayo. Dami palang biktima ng unang bagyo ng taon, no? 200 plus yung nasa wake. So, kiramay po tayo sa mga kapatid nating taga-Visayas na naapektuhan ng lubusan nitong bagyo na to. Pero kagaya ng bagyo, si Isko Moreno, ano ba nangyari sa yung sinasabi last time na magkaka-interview tayo kay Isko? Kasi si Isko, rumaragasa din eh. Malakas din. Ewan ko kung nakarating sa kanya yung kasi may isa akong kaibigan na kabatch ko sa UP, ka-org ko, palagi kong kasama sa pag-inom, kahit sa bahay ko kasama siya, na kay Isko nagtatrabaho ngayon, tumutulong sa kampanya. Pero hindi na bumalik sa akin. Ewan ko kung bakit. Baka natakot sa iyo, sir. Hindi naman siya dapat matakot sa akin. Kasi wala nga siyang takot. Pinapa-withdraw niya si Lenny Robredo. Ginagawa niya lang yata para gumante dahil siya yung unang pinag-withdraw. The golden rule, do unto others what others are doing unto you. Pagdating yata sa election, proper yata yung kasabihang yun. Kung sa Bisaya pa, balos-balos lang. Among ginagreet ang mga Bisaya karon sa Mindanao o sa Visayas o diri pod sa Luzon, mayong udto sa inyong tanan. Hinaot unta nga malangit ta o maluwas ta nya malangit pa jud. Pero dinideny ni Barry dinideny ni Barry na gumawa si Lenny ng call na mag-withdraw ang
yung mga lalaki na nag-almusal nung linggo ng sa mamahaling hotel, sinasabi nila na pinapa-withdraw daw sila ni ate. Sinasabi nga ni Barry, Robredo did not make any withdrawal call. Malamang hindi siya mismo. Di ba? Or, baka hindi Barry ang pinutusan. Baka Mrs. Robredo mismo. Baka hindi si Lenny, but someone on her behalf. Di ba? Does it have to be her? Di ba? All that matters is it comes from her camp, and well, in that very small world of campaign operators, they know who each person is working for. Di ba? Yes. Napapansin ko naman sa campaign group ni Mrs. Robredo, even those people online, they are saying so many crazy things, canceling people, institutions, restaurants, that they don't understand that dito sa atin ngayon na nakakarinig, nakakabasa lahat ng mga sinasabi nila ay halos sa buong bansa, that will have an effect, especially in thinking kung kanino i-attribute yung statements na ganyan, yung actions na ganyan, nagka-cancel, na sinasabing tanga, bobo yung mga tao na ayaw sa kanilang kandidato. If you think na kayo-kayo lang nakakarinig niyan and you think that you can just deny it later on because it was not Leni Robredo herself who said it, you're wrong. Kasi this is an election. Ang isipin natin dito is groupings. So kung kaninong grupo nang galing yan, yung grupo na yan ang masisisi. Di ba? Hindi yan siya sa isang tao lang. Lalo na, ang mga sinasabi nitong mga taong ito ay tumutumbok sa kandidato. Yes. And I don't think Manny Pacquiao, King Lacson, and Isko Moreno, no? All three of them will voice out the same sentiment. If this has no basis at all. Tama? Kaya nga ang attitude ni Isko Moreno ngayon deny it. Deny it so that we can prove it now. Ako naman, don't wait for a denial. You are making an extraordinary statement. You're making a new and parang shocking statement. Kayo, i-prove nyo na agad yan. Okay. Diba? Alam nyo, some people are taking it lightly. In fact, para tong carry over ng Pinoy last-ditch effort in 2016 when he tried to convince Grace Poe to withdraw and support Mar Rojas. Okay? And everyone on their camp was thinking that was the right move. Okay? Now, alam mo, this is not a simple matter. It may not be illegal to try to convince a candidate to withdraw. It is very immoral. You know what? It's a question of morality. Hindi kasi ito simpleng pila na okay, nasa pila ka, babayaran mo yung nandun sa unahan mo para mauna ka sa kanya, di ba? O di kaya kausapin mo na, Miss, nagmamadali kasi ako, pwede bang ako mauna? Hindi siya ganun kasimple. Because in this case, the game does not allow for any substitution. So, theoretically speaking, kung sakaling tama at hindi immoral yung gawain na kumbinsihin mo yung kabilang kandidato na mag-withdraw, hindi ba dinidisenfranchise mo yung tao of choices in an election? Kasi kino-close yung kino-close yung period of filing candidacy. Now, what if dalawa lang yung kandidato?
Gusto na lang to ng pera. Mm. Sarado yung laro, wala nang pwedeng pumasok. So, imbis na mga kampanya ka kasi maganda pala na kumbinsihin na lang yung kabila. Mas madaling gawin. Mas madaling panalo. Bayaran mo na lang yung kabilang kandidato para mag-withdraw. Mm. And I think that is also vote buying, eh. Especially if you offer money for it, which is the allegation, which is part of the allegation of some people, na parang central in the concept in the discourse of morality is the will of the person, or the will of the candidate in this case. Okay sana kung ang kandidato mismo ang nagboluntaryo na sasabihin na sige, mag-withdraw na lang ako dahil wala akong pag-asa eh. It's his discernment. Siya ang nangyayin sa kanyang sitwasyon at siya ang nag-decision na I will withdraw. And if that favors the other candidates or candidate, then it's their product. Pero kung ikaw mismo ang nangungumbinsi to short circuit the election process by eliminating the candidates, that is not fair, because there is another party in this discourse, in this process, which are the voters. Sila yung ikatlong partido dyan. The one candidate, the opposing candidate, and the voters. Kung isa lang ang kinumbinsi mo dyan, that's unfair because nawala ng choice eh, nawala ng option eh. The second central concept of ethics and morality is choice. Because if you have will but you have no choice but to do one course of action, you cannot be judged wrong or right. Because you have no choice. This is the only thing I can do. I had a way to choose between what is good and what is not good. So pag tell mo yung choice, you will railroad the entire process unfairly and you disenfranchise the other parties. Yes. And it does not matter how well you sugarcoat the approach as a move for unity, as a move to prevent a greater evil. There is no way of sugarcoating this immoral act. No? Unfortunately, hindi tayo nagki-claim na tayo ay mga banal na tao na ano. Pero these ideas are coming from people whom we expect to be morally guided from. Educators, church leaders, political leaders, civic leaders, asking, hoping, discussing the possibility na mag-withdraw ng iba para ma-consolidate nila yung boto para matalo nila yung isang kandidato. Alam niyo ba kung gaano ka bali yung pag-iisip na yan? Well, if there's anything that I want to challenge the church, especially the Catholic Church, who was been meddling in this entire activity even before it began. This is the time, CBCP, to say something about what's going on here in this country. Because here is a clear issue on morality and ethics. You know this. You know what I'm talking about when I say volition or will. You know what I'm talking about when I say options or choices. Because you can only be adjudged as moral or immoral if you had one, will. Yeah. Choices. If you had no choice, if you could not do otherwise, you cannot be judged moral or immoral. Yes. You are just fatalistic. You are just following somebody else's writing or line. Siguro kung matadhana mo, wala ka ng choice dyan. Okay. Ganyan ang nangyayari. That is wrong. Simply because no one called out Noynoy Aquino when he tried to do this. In fact, everyone was disappointed at the action of Grace Poe and Jesus Cordero when they did not agree. And they did not explain sa kanilang pagtanggi
kung ano yung basis ng kanilang decision. In fact, they could have won if they said that suggestion by the president was an immoral suggestion. And okay, bakit natin nasasabing immoral ito? Tama yun. On the theoretical plane, you are depriving people of choices because pag natanggal mo yung ibang kandidato or natanggal mo yung kaisa-isang kandidatong kalaban mo, na sigurado mo panalo ka sa isang eleksyon na hindi dapat napapanalo by buying off the other candidate. Or simply convincing. Sige, sabihin na natin walang bayarang nangyari, but simply convincing the other candidate. Because convincing another candidate will always involve some form of payment. Do this. You do, I do. You give, I give. Di ba? Yes. O ganito. Tingnan natin ang practical ramification in morality dito sa problema ito. Ang eleksyon dapat ipinanalo dito sa demokrasya, ipinapanalo yan sa pamamagitan ng majority vote. Okay? And there are choices, maraming kandidato or at least 2 choices. Ngayon, in order for a candidate to win, kailangan makuha niya ang will ng electorate na 50% plus 1. Ngayon, what is another way of short-circuiting that? What is another way of winning without getting the will of the electorate? You get the will of the candidate who is favored by a certain number of the electorate. So that ang desisyon ng mga taong yun na marami na gusto sana sa kandidatong ito ay inilagay mo sa isang tao doon sa kandidato at nung pumayag siya, parang pumayag na siya for the rest of those people na gusto sanang siya yung iboto. So that kung may 1 milyon o 3 milyon o 100 milyon yan, isang tao lang ang bumoto para sa kanila. And he voted for them to make you win. And the game changes, The game changes. Now, assuming ang ending ng move ay nag-iisa na lang yung kandidato na natira, that person will win with just 1 vote. Hindi na by majority. Just 1 vote, panalo siya. Now, para maintindihan natin yung konsepto, bigay tayo ng examples. 2. Ano yung game fixing? This is it. Game fixing. Kunwari, ng liga, babayaran nyo yung kalaban or scout nyo na huwag na kayong pumunta para panalo na kami dun sa playoff. Okay? Or di kaya sa boxing na usapan na kung sinong mananalo, kung anong round matutumba yung kalaban para lang magkunwari na may laban pero yung pala ang pustahan sigurado ang panalo kung sino. Now, punta tayo sa politika. May nangyari na bang ganito sa kasaysayan ng Pilipinas? Meron. Okay. Okay. In the election between Garcia, who was the sitting president, against Dado Macapagal, nang alam natin ay ang nanalo sa election na yan ay si Diosdado Macapagal. No? Alam ba ninyo na a week before the elections, hindi pa sigurado kung sino yung mananalo sa kanilang dalawa? Bakit? Dahil hindi lang silang dalawa ang kandidato ng eleksyon na yun. May pangatlo. Sino yun? And the third candidate was a Senator De La Rosa. Rogelio De La Rosa, an actor, a popular one at that. Now, based on surveys, si Rogelio De La Rosa was trailing. The front runner appears to be Garcia. Pero yung difference ni Garcia at saka ni Diosdado Macapagal, the sitting president and the vice president, okay, was about 500,000 lang sa kanilang estimate. So, hindi pa talaga pwedeng ma-call kung sino yung mananalo sa dalawa. May solid na voter base itong si na nasa mga 2 milyon. So, whoever gets De La Rosa siya
yung bit-bit ng okay? Will win. Okay? So, paano nangyari yun? 1 week, mga 1 week before the elections, ito si De La Rosa ay nakumpinsi ng grupo ni Macapagal na i-endorse si Macapagal. Pre, aktor ka na, senador ka pa, nangampanya ka pang presidente, pag sinabi mo si Macapagal ang susunod nating presidente, yung iyong solid base, pupunta yun dun. Lalo na at that time, no? Now, allegedly may nangyaring bayaran. How much? Nasa kasaysayan yan. But, yung nag-usap kay De La Rosa, yung nag-negotiate kay De La Rosa, para sa kanyang withdrawal, ay may clear na agreement sa grupo ni Macapagal na siya ang mamimili ng 3 pipiliin niyang secretaries ng departments. Okay? So imagine mo, mayroong laging kapalit ang withdrawal ng isang kandidato at mayroong kabayaran yan. And these things are no longer within the structure of a working clean government. This is corruption at the very beginning of an administration's term. Plain corruption. Influence spending. Okay? Dahil maaaring sabihin mo, okay, hindi ko yung pera niya, pero nag-withdraw talaga si Manny Pacquiao nung kinausap ko. Sabihin na natin ganun. Pero sabihin kapalit yan. Diba? Baka yan, sigurado si Manny Pacquiao yung Department of Foreign Affairs Secretary. Pagkatapos ng taon. Alam mo yun? Laging may kapalit kung hindi man pera. Okay? So hindi yan talaga siya nasa loob ng clean strategy. At kung ang campaign line at ang popularity ni Leni Robredo or Francisco Moreno ngayon na binabalik niya kay Leni yung bola ay moral way of running government, well, this is a highly moral pursuit na mangumbinsi ng kandidato sa ibang partido na mag-withdraw at sumanib sa grupo nyo. This is not acceptable. At kung sino man yung namumuno sa mga ganong usapan, sampal niyo sa kanila, anong moralidad ng inyong pinagsasasabi? Sabi ko. Sorry, naputol ako sa saglit na wala yung internet. That is the point. Nobody seems to be seeing this issue na there's an issue of ethics and morality. By the way, politics is an application of the theory of ethics. And morality also is rooted in ethics. So, common ng principle ng dalawang yan, yung morality and politics is the same, yung ethics. Paano natin how we carry ourselves in a society, in a group or organization with other people in it, in a way that we follow rules that are good for everyone. Okay, so in this case, ating democracy, politics, there is also an application of the principles of ethics in politics na solidified na. That, for example, the democracy that we choose a policy or a candidate or an official for the good that it will do for a lot of people, for a lot of Filipinos, for example. So, hindi nagkakaiba ang politika at ang etika at ang moralidad. Nagkakaroon lang ng sari-sariling sphere kasi ang morality is almost always related to the survival of your spirit or your soul after you die and where you go based on what you have done in your life, kung tama ba yan o mali. But, meron ding mga morality na atheist na walang Diyos na kinalaman dyan, kundi kung ano lang ang mabuti sa buhay-buhay. Diba? Tama.
Hindi naman lahat ng tama kailangan ng gagaling sa isang religious belief, di ba? Oo. Tsaka yung Buddhism is an atheist religion. It is not really a religion if you ask the Buddhists. But it's no God. Okay, ang mga Buddhists may morality sila. Meron silang concept of right and wrong, but they don't exactly have a God. So what we have as a morality is an atheist morality. Bakit natin ito binibring up yung issue ng morality? Ano? Kasi it appears kasi na sa discussion, parang itong mga grupo advocating for people to withdraw, no, are the very same people who claim that their coagulant, their common denominator sa kanilang support base or sa kanilang advokasya is a trust to regain the morality na nawala umano nitong administrasyon na to. Getting your morality by doing this highly moral act. Now, just because ginawa ito ni Pinoy and nobody called him out. Ito yung malaking kawalan dito sa sitwasyon na to Pinoy did this. And nobody called out the immorality of his action. That's why people think that this is a valid strategy. A lot of people do not consider the evil in this act. So this is the most evil act, one of the most evil acts a candidate can do in an election. Not only this is even worse than vote buying for me, because this is really depriving you of a choice. An attempt to deprive people of their choices, even if hindi nag-succeed, no, is worse than vote buying, worse than results buying, and worse than illegal campaigning. Yun nga wala isipin mo, this action is worse than what Satan himself Worse than to be doing to people. Kasi binibigyan ka ng choice. Binibigyan ka pa ng more choices tinatanggalan ka ng choice. Ito, tinatanggalan mo ng choice sa mga tao. You are worse than Satan. Baka hindi na sa impyerno itong mga to. Hindi. Ano to siguro valid tong ganitong klaseng pag-iisip sa mga komunista Di ba? Sa original na konsepto, kailangan nyo ng damit. Gumawa tayo ng damit para pareho lahat ng susutan lahat ng tao. Wala kang choice. Hindi ka pwede mag-Levi's, mag-blue, Hindi. Lahat itim. Lahat ng pagkain pareho. Lahat ng bahay pareho. Di ba? Removing choices from people is an inhuman. And that is why communism will never succeed. Di ba? Kung isipin mo, ano ang unang-unang sasabihin sa'yo sa catechesis? Sasabihin sa'yo that God created people with the choice of good, evil. He gave them the power to eat or not to eat the fruit of the forbidden tree. That is central in morality, that is central in faith, that is central in the belief that your soul can survive this life after you die based on what you have made as choices during your life. So, tinanggal mo ngayon yung central idea na yan of choice. You are defeating the entire system that God Himself ordained. If you look at the Bible and all this stuff. I do not necessarily believe in this God that they are talking about, but I believe in this system. That it is also wrong, even if you believe in Satan or believe in God or no God at all, that removing choices in this life is completely wrong. It's really bad for everyone. And isa na lang, final ko na lang bago tayo magtapos kasi 12:59 na, no? Isko, Barry, Lenny, huwag na kayo magturuan, huwag na kayo mag-deny. Diba? Kasi binulgar na ni Lacson, tsaka ni Pacquiao, tsaka ni Isko na may attempt talaga. I-bulgar kung sino yung mga ano na yan. At tsaka sabihin nyo,
call out these people, and if you really did not approve of these people's actions, then throw them away from your campaigns. Diba? Disown them publicly, because what these people are trying to impute upon you candidates are in highly moral acts na hindi naiintindihan ng karamihan ng Pilipino. So, Okay. in the heart of Business ang susunod. Kasama si Malu Pahate Sarne at you next si Sir Lito Gani. Okay? Next week ulit po mga kababayan. Ito po ang Tambayan, si Atty. Ahmed at saka si bye. Ay, Atty. Tambayan sa DWIZ.